Kamusta nyo mga cancer? Ako nga pala si Paulul. Ha! Baka nagtataka, ano po yung suot mo, Paul? Ba't ang ganda? Naku, kung di nyo alam ito, ating Lul merch. Woo! Very good sa inyong lahat. Naku, nagkaroon na rin tayo ng onting kapital para magpagawa nito. Sa description lang kung gusto nyo nito. Naku, onting-onti lang to ha. Ito yung maaga kong pamasko sa inyo. And syempre maaga nyo rin pamasko sa akin. Hindi ako sponsored ng Shopee pero my Shopee fee is hard. $299 only na plus shopping. Plus shipping. Depende kasi kung nasa kayo lupalop ng bansa. Baka nasa ilalim kayo ng dagat. Hindi ko na problema yan. So, $299. Tapos, COD is available. Small, medium, large. Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo para mag-attend ng mga maymays ngayong linggo na sa Pilipinas. Tanda tayo ang nag-iisang supplier ng droga. Hindi lang pampamilya. Huwag mong subukan. Supplier ng memes ngayon. Simulan natin, marami tayong dadaanan ngayon mga importanteng pagkailangan pag-usapan. From Philippine memes for well-educated teen. Bawat tumawid, nakamamatay. Batang hamog. That sign won't stop me because I can't read. Nagsimula ngayon, bawal ang tumawid eh. Tapos nag-escalate na hanggang may namatay, hanggang ano. Kailangan may mamatay muna para may makinig. Pero ito naman, ang talagang papatay sa'yo dito ay pag hindi ka nag-aral. Kailangan mo matutong magbasa, lalamunin ka ng Pilipinas. Ha? Yung mga matatalino nga nilalamon na paano pa yung mga walang pinag-aralan. So, mag-aral kayo mabuti ha. Huwag kayo puro Mobile Legends ha. Utak nyo hindi na mobile. From Roper Domingo, Pacquiao na walang tulog. Pacquiao. Pambansang kamao. Tignan mo, kamao. From batang hamog to batang taob. Celibacy is the secret of spiritual power. Kailangan kasi niya kumita, di nyo naiintindihan ha. Ipagkaiba yung personal life sa memeing life. Naiintindihan ko yan. Sunod, Padilla naman. From Danco Central. Si Queen. Yes, Queen! Salamat Queen sa iyong binigay na remembrance sa amin. Salamat. Isa kang tunay na reyna from Sam Rosales. Is this just pharmacy? Mercury drugs. Angel Cassid. Kuya, paabot mo na ba? Yan ang mga intellectual na mga memers. May onti tayong Renaissance paintings, you know? Mas nakakaasar dyan, yung pag nasa tapat mo yung iakabot sa'yo, pero pareho lang walang mga tao sa gitna. Parang, ayos nag-iutosan mo ako maglakad ka. Nakakisa nyo yung mga taong, yung mga taong naka-earphones na, hello, nasa public place ka, hindi wala ka sa library, ha? Kailangan mo tong iabot, kung ibabato ko to sa mukha mo. Yung mga naka-earphones, siguro din yung isa yung earphone nakatanggal. Alam mo yun, para naman yung kalahati ng mundo mo nasa totoong mundo kasi hindi ka nagiging invisible yan. Hindi yan invisible cloak ng tulad sa Harry Potter. Maging parte ka ng ginagalaw mo mundo, lalo yung mga public utility vehicles yan. Ha? Pare-pareho lang tayo dito kaya tumulong ka. Huwag ka pataba sa lupa, ha? Sunod, maraming salamat, Edgy. Ayoko na sa'yo. Anong gusto? Memes I like to... Pampamilyang channel nga pala tayo. Angel's Burger ang pinakamasarap, sabi ko sa iyo. Sugoy. From Apocalypse, Rizal, ang hindi magmahal sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Ched, inalis ang Filipino. Ako ba isang biro lamang? Kung di nyo alam, ito ay galit sa meme na Am I a joke to you? Yung black man, it is our local version. Sabi ko nga sa pinakamamahal kong Pilipinas, diba? Gawin nating atin. Diba? Iba imitasyon sa duplikasyon, di ba? Mas may respeto ang paggawa ng sarili mo na may impluwensya sa iba. Hindi naman masama ma-inspire sa ibang tao kasama yan kasi di naman ikaw unang tao sa mundo. Yan na lang kasi wala na ha? Tinatanggal na yung panitikan Ay, hindi na siya core requirement. Paumanhin, puta dapat nakaganon. Excuse me? From Stephen Joseph. Ay, nakapo, charangala. So, tinatanong nyo ako ano opinion ko dito nung tinanggal bilang isang core subject ang panitikan sa college. So, ilatag muna natin ang mga facts. Una, meron tayong K-12. So, nadagdagan na ang high school. So, ano ba ibig sabihin ng isang core subject? Okay? Alam nyo naman natin na 3 years ago, nagkaroon ng temporary restraining order regarding that na hindi pwedeng ipagpatuloy nung CHED itong ngayon na nangyayari. Kumbaga, napaso na. Kumbaga, pinayagan ng Supreme Court kasi wala namang kanilang term is self-enacting law. So, kumbaga, hindi naman nila kailangan kumbaga, wala namang illegal sa sinabi ng CHED. Pinakita nila yung kanilang project plan, campaign, or whatever man tawag dun sa loob nun. So, kumbaga, kanilang game plan ngayon ay dahil nadagdagan ng ilang taon ang high school,
paiigtingin daw nila ang pag-aaral ng Pilipino sa mga batang yon kaysa sa college. So kumbaga sa college, hindi na siya requirement. Pwede pa rin, hindi naman siya pinagbabawal. Hindi naman drugs ang ang isang kurso. Huwag mong subukan. Pero hindi na siya core requirement. So kumbaga hindi na to pagdadaanan ng lahat ng mga nasa kolehiyo. Sabi nga ng UP, ilalatag pa rin nila na pwedeng yung kunin ang kurso na to kung gugustuhin nyo. Pero ang problema lang natin dito is, nung high school ka, hindi mo naman sineseryoso yan. Ang iniisip mo lang maglaro, magkaroon ng kaibigan, hanapin ang sarili mo. Nandun ka pala sa transition na hindi mo pa naman fully na de-develop yung mga convictions mo sa buhay, mga opinion mo sa buhay, mga hobby mo nga, di mo pa alam anong gusto mo maging, wala ka pa nga. Ako di ko alam anong magiging ako nung nasa grade 6 ako. Grade 6, high school nga, di ko alam anong gusto kong maging. Gusto ko lang hindi mamatay. O masaya na ako doon. Para sabihin mo isang high school hanggang dun lang. Hanggang dun mo lang ba ibibigay ang pagmamahal mo sa ating lengguwahe. Kung iisipin mo sa college, nandoon ang utak ng isang tao na talagang at their prime. Kasi ito na talaga yung the fastest, yun yung perfect balance between age. Kumbaga yung mga synapses mo sa utak mo sobrang bibilis, ang dami mo nako-connect. Dito ka talaga maraming nalalaman, nagkakaroon ka ng worldview. Kumbaga sa bell curve, yun yung tapos nung tatanda ka na, may hirapan ka na umintindi, kakaroon ka na ng mga ignorante ka na sa ibang bagay, magkakaroon ka na ng mga blind spots, diba? Pero syempre, nasa sayo naman yung kung pagbubuti mo sa sarili mo na magkaroon ng sarili mong angulo sa buhay. Kumbaga, ito yung nakafocus ka na Ito yung nababawasan na yung laro Napupunta ka na sa mga thesis, nagkakaroon ka na ng mga seryosong commitment sa buhay, maparelasyon, mapa-social growth ba yan, physical growth, di ba? Nagkakabulbul ka na't lahat, nagkakatagyawat ka na, nagmumukhang coral yung mukha mo, di ba? So, sa mga maliliit na bagay mo na ipapakita, hindi mo naman kailangan maging realista, hindi mo kailangan maging aktivista na talagang para ipakita yun Yung tipong pagmamahal mo lang Mapapansin mo yun na mas nakakasira sa isang bansa yung mga taong wala nang pake, at ang dami nun, wala nang pake sa Pilipinas. Mas gugustuhin ko pa, nagalit ka sa Pilipinas na, di ka nagtatapon, kaya di umuulad ang Pilipinas, tapon mo yan. O di ba, meron kang call to action, pero yung mga taong walang pake, pa nakita na nagtapon ng ganyan, diretso ka na. Wala kang pake. Kaya yung mga nagkikriticize, mga nagkikritik ng mga tao, okay lang sa akin yan. Lalo na pag constructive yan It doesn't matter kung masakit. It's fine. Kasama yan sa buhay. Gusto mo ba nakatira ka lang sa kama mo? Gusto mo lahat malambot? Lahat warm? So lahat sobrang pagmamahal? Okay lang yun. Ganun talaga. Ang sinasabi naman ng Che dito is this is for practicality sake. Sasabi nila na si Rizal, maraming ang lengguwahe. For practicality sake, okay. Pero 'di ba, nawawala na yung puso mo Nawawala na yung emosyon mo sa Pilipinas na para sa pagiging practical, para sa pagiging abroad, 'di ba? Para maiahon mo sa buhay yung pamilya mo, isasakripisyo mo na. Sobrang daming bayani ang namatay na talagang yung mga bayaning ibinuwis ang buhay nila na iniisip, kahit mamatay ako ngayon, iniisip ko na yung mga kabataan natin, yung mga susunod sa yapak ko, ng mga taong yayapak sa lupa na ipinagtanggol ko, ipagtatanggol din yung itong pinaglalaban ko. Yun yung kanilang iniisip hanggang bago sila mamatay, di ba? Yung ganun kasimple lang na emosyon. Diba? Hindi naman nila ginutod-dot sa mukha mo Pero iisipin mo na lang na ano yung tumatakbo sa isip ng mga bayaning ipinaglaban yung perla sa silanganan na itinatapon mo lang ng gano'n. Ito napakasimple lang Paulo, lengguwahe lang naman. Bakit ang dami mong arte? Ang lengguwahe ay isang malaking parte ng kultura. At ang kultura ang bumubuo sa buhay ng mga taong naninirahan dito. Diba? Yun na may parang isang rough definition ng culture. Hindi mamaya na ako mag-research. As in, ikaw na lumalabas sa yun lang sasabihin ko. Correct nyo lang ako. Yung simpleng gesture, pag-alis ng kurso bilang isang core requirement, doesn't that say something sa mga taong naninirahan dito? Sabihin natin may isang Koreano, sarang tas nakita niya sa newspaper nila na, ewan ko paano napunta sa newspaper nila yon na core subject ng Pilipinas na panitikan tinanggal na. Literature yon. Ito ang mga buhay ng mga Pilipino na ikinuwento ng mga Pilipino din mismo. Kumbaga wala nang mas Pilipino pa dito. Wala na, ito na yun.
Ito na ang kulminasyon ng pagiging isang Pilipino. Ito na yung isinabuhay ng isang Pilipino na isinulat para sa Pilipino para malaman mo ang isang Pilipino. Ang daming version yan, di ba? From Dead Stars kay La Paz La Torrena. Yun yung naalala ko kasi gustong-gusto ko yun eh. Ang dami pa niyan. Comment nyo na lang yung mga favorite nyo. Yung ganong simpleng gesture na babalewalain lang ng Ched. Ganon ba kalaki ang tiwala nyo sa mga batang yun? Sa tingin mo ba dadali ng mga bata sa grade 6 to 10 hanggang college yun? Dati ba, kaya nga may term na inculcation eh sa pag-aaral. Paulit-ulit siyang sinasabi. Ganun mo naaalala ng isang bagay. Pero kung ititigil mo na sa isang magulong parte ng buhay ng isang bata tulad ng grade 6 to 10, tapos kakalimutan, hindi na nila maaalala ng college. Wala nang another subject, second subject. Ang dami dyan na walang pake na hindi na talaga nila malalaman. At least kung isa siyang requirement, kahit wala siyang pake, at least at the back of their mind, masasalpak pa rin niya ng professor sa kanila kasi kailangan nilang pumasa eh. Nandoon yung pagpilit eh. Ang habol ko lang kasi dito, maraming taong hindi na-appreciate ang panitikan or ang literature ng Pilipinas. Ito yung one way para i-open up sa kanila yun. Hindi naman nila to hahanapin sa dami, lalo na sa laki ng internet. At tingin ba yung mga taong walang pake dyan, hahanapin nila to? So, kumbaga, ito na yung paraan para at least, try man lang, maipakita namin, ito ang makulay na buhay ng mga Pilipino, magbasa ka, alamin mo. Ito yung hirap eh. Kala nila yung mga taong pareho ko, sobrang nasyonalista na, mamamatay ako para talagang kailangan Pilipinas lang. Pero isa Pilipino muna. Sabihin, unahin mo lang, hindi sinasabing ito lang. Magkaiba yun. As in, diba, ang pangit kasi pakinggan na, alam mo ang iba't ibang titulo ng Korean films na pinapanood mo, pero ni isang Nolime Saranghe hindi mo maibigay. Hindi mo kilala sila Padre Salvi, sila Maria Clara, mga gawa ng iba't ibang bayani na hindi lang si Rizal, ang dami pa niyan. Sinulat ni Apolinario Mabini, Manuel Quezon, ang dami mo malalaman. Iba kasi yung bagsak eh. Iba yung bagsak ng galing sa isang Pilipino eh. Alam mo yun? Isipin mo lang kung may Japanese version. Ganda ng anime, pero pero about sa Pilipinas or kumbaga gawa ng mga Pilipino. Hindi ka ba magiging proud? Ito yung mga Pilipino nakakasabay mo sa jeep. Ito yung mga Pilipino nakikipagbiroan sa'yo pag umiinom ka ng taho. Ito yung mga Pilipinong nakikitusok kasama ng fishbowl sa tabi ng kalsada. Ito yung mga nakikipagkwentuhan sa tricycle. Ito yung mga nakakabungguan mo sa bus. Ito yung mga kasama mong tumatabi sa balot, di ba, na tatawagin yung balot. Ito. Ay, nako. So ayun, baka masyado lang ako marami sinasabi, pero simulat sa pool, hindi siya sa ayaw ko yung sinabi ng Ched. May iba pang paraan. Alam mo yun, okay lang sa akin yung ginawa ng Ched, sa totoo lang. Pero nagda-doubt lang ako na magiging effective to. Siguro may mga something sa budget. Baka sabihin nyo mga professor, sabihin nyo na wala silang trabaho. Binigyan naman sila ng ample time ng gobyerno para makapag-transition, makahanap na ibang trabaho. So kumbaga, walang mali sa ginawa ng Ched. Ang ano ko lang dito is bakit kailangan nilang gawin? Ba't hindi sila transparent? Kasi ang gusto ko lang is magkaroon ka ulit ng pake sa Pilipinas. Yun lang. And sa tingin ko, pag binabasa mo yung mga libro, mga gawain, mga tula, mga makata natin ng galing sa panitikan, sa tingin ko isa yung magandang paraan eh. Siguro baka personal ko lang to experience, pero isa siyang madaling paraan kasi sobrang personal ng mga kwento eh, di ba? Hindi siya yung English na tinagalog eh. Iba pag talagang galing sa bibig, sa dila ng isang Pilipino, nangat nang, hindi yan, ang dami alam, hindi ano yung pinagkaiba nun. Yung isa sumasagot sa tanong na paano, isa sumasagot sa tanong na ano. Ano bang ginagawa mo sa buhay mo pagkatanga, di ba? Parang gano'n. So, ayoko na, dami ko na sinasabi, pasensya na, masyado lang ako. Alam nyo naman ako nadadala ako lalo na pagdating sa Pilipinas eh. Minsan hindi ko rin maintindihan ba't masyado kong mahal ang Pilipinas. Parang unrequited love. Like, mahal na mahal ko yung Pilipinas pero hindi niya ako minamahal. Well, di naman niya kasalanan yun ng mga taong bumubuo sa Pilipinas. Kung walang Pilipino, walang Pilipinas. Sila yung sabi ko. So, sunod! Pasensya na. Alam ko, memes dapat nagtatawanan tayo pero minsan kailangan natin tong ilabas, di ba? So, yun nga ang point ng pagiging isang meme, hindi na to katuwaan. Dito ka lang natututo about removing Filipino sa subject. Imagine a generation not being able to understand Kabet by Gagong Rapper. Kay sakit na mga isipin na, sa puso mo ako'y pangalawa. Di mo alam yun?
Huwag ka na maging Pilipino. Korean language, ituturo na bilang elective sa junior high school. Bye-bye. Ako yan, joke. Pili lang naman to. Naiintindihan ko naman na hindi naman lahat eh. Ano nga, dito na naman lumalabas sa pagiging practical. Magagamit to ng mga gusto maging Korean translator, diba? Hindi naman lahat ng bokasyon eh magiging open sa mga Pilipino. So kung nakakatulong yung panonood ng mga Korean films para maengganyo sila mag-aaral ng mga Pilipino naman, yeah! Para racetrack lang, you know? Ayun. Good for them, diba? To each their own, diba? May kanya-kanya tayong landas na gusto natin tahakin at nasa sayo niya kung gusto mo itong tahakin. Pero kung makakatulong to sa mga taong magtino ng buhay nila eh, why not, diba? Hindi naman tayo elitista dito eh. May kanya-kanya yan. How can we accuse one people without further investigating on side by side because in the triangle there are 3 sides and on the 4th side ay nako, kung di nyo kilala, diba? Ito ang tunay na Pilipino kahit nagka-English siya. Nako, kung di nyo yung kilala, hindi ka tuloy na Pilipino. Different language. Kaya wag yung sabihin na national language lang natin yung alam niya. Aral muna bago kuda. Eh nakakalito kaya gumamit ng nangat ng kung Kong! Gago! Kong, ikaw ba to? Ano napaka-bobo naman kung at kong? Nangat na, naiintindihan ko ba kayo? Tsaka hagdan at hagdanan, yung mga pagkakaiba eh. Eh puta, iba na yan. As in, kulang ka talaga sa literal na aral. Like, saan ka nakatira? Sa bato? Sa ilalim ka ba ng bato? Sa ilalim ng... Oh shit! The Rebata by the Korean peeps! Flip top! Round 7! Pangalawa sa huling laban ng gabi! Ano, mahal nyo pa ba? Sarang he! Bibigyan ko tong Chedbin ng mga 5 Jose Rizal out of 3 Padre Salvi. Kasi, ewan ko kung na-describe ko ng tama yung saloobin ko. Parang disappointment lang yung naramdaman ko eh dun sa kanilang desisyon. Like, mas marami pang magandang paraan kaysa yung ganun parang tinanggal mo lang. Parang tinanggal mo lang yung tumitibok na puso, tinapo mo. Tapos nilagay mo sa mga bata para paglaruan nila. Ewan ko, yun lang yung sa akin. Wala ako alam sa mga technicalities. Wala ako alam paano pamamalakad sa'yo. Hindi naman ako guro. Isa lang ako hamak na nagmamahal sa Pilipinas. Kung meron dyan mga teacher o mga may ano sa mga paaralan, comment nyo naman yung opinion nyo doon. Patay. Yep, please. Please. Ewan ko, bakit may naniniwala pa sa PBB, no? Sa tingin ba ng mga taong tinatawag ni Kuya doon sa kanyang secret na room? Eh, hindi nila alam yung mga camera doon. Like, di ba may nag-react doon si Lee? Paano ba? Hindi ako nanonood ng TV. Like, kung ano lang nakikita ko dito sa YouTube, sa Facebook, yun eh. Mga snippets, highlights lang nakikita ko eh. Di ba? Kung meron tayong panitikan sa ngayong college, naaalala nyo pa yan, ha? Alam ko inaral nyo yan nung kabataan nyo, pero iba pag matanda ka na, iba pag may bulbul ka na, may something sa utak mo, sa synapse mo na nagko-connect-connect ang lahat. Lagot ng mga bata dyan, mag-8-8 yan gabi-gabi. Ang Earth ng Davao. Ang owner of the Earth ng Davao. Diba, ganyan siya katindi, diba? Owner siya ng Earth, pero ng Davao lang. Sana pinanganak na lang siya sa ibang planeta. May gets ko pa. From Triggering Normies. Kailangan talaga. Yes, talaga sa aking type. Nani? Malapit na. Oh no. Unahan na natin ang mga hapon. So yung mga random na nagko-comment lang sa mga ganitong post eh. Oh, say it again, Dex. I love your cognac. Say it again, Dex. Parang like. Tara mga broskis, let's go mga broskis. Spread price. Pinakamatigas na pulpul ang Paulol. 55. Mga tambay lang kami. Ito ba to? Saan to galing? Bato de la Rosa Wish. Ang dami nagsisearch oh. Nasaan siya? Ito ba siya ba to? Nasaan siya? Kailan to nangyari? Edited ba to? Hindi ko agad saan to nanggaling eh. I-link nyo nga kung saan to nanggaling, please. When I was a young boy, my father... Mama! Tigidong. Ayaw, hindi ako manlalaban. Wag po, no, sunod na. Christian. Well, sakto mag-wig sa kanya kasi kalbo siya. Shabugang. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy ito, mga tambay sa kalye. Oh, the bars! The bars, man. Somebody wants to be, the world is gonna roll me. Tork? Ang pinagkaiba lang dito, pag nahulog ka dyan, wala nang respond. Nagagadula lang ang buhay mo.
syempre, napunta tayo sa huling meme. Maraming salamat kay Cedric Fajardo. Sobrang ganda ko. Di nyo alam, ito ay sa mga We Bear sa Cartoon Network. Buti pa siya may pagmamahal. At kung alam nyo, kung nakatira kayo sa Pilipinas at hindi kayo nakatago sa bato, may nakaharang na sa lecheng likod nito for some reason. Very good at hinarangan nyo yung sobrang gandang, parang may malaking edits doon sa tabi ng edits na gusto kong tignan. Magkaiba yun eh. Ito yung edits na gusto kong tignan, tapos may isa pang edits dito. Ang daming edits. Isa lang ang gusto kong edits sa buhay ko. Okay, no homo. Only Filipino. Oh! The bars again! So, ayun. So, tatapos sa ating mga Maymays for the week. Gusto ko lang i-address yung ginawang video ni Nico David regarding sa dark web, yung overhyping niya and yung mga pagsisinungaling. Doon, syempre, hindi ko dedepensa yung mga sinabi kasi nag-agree ako dun sa mga sinabi niya. Lalo na doon sa akin. Kung meron ako itinuro din sa channel na to, yun ay maging open-minded kayo. Hindi porket kinriticize ka ng isang tao, masama. Kasi dapat ka matuwa ka pa eh. Natutuwa ka kay Nico na sinabi niya to eh. Ginunin niya sa mukha ko. Paolo, tandaan mo to. Alalahanin mo yung mga sinasabi mo. and ina-appreciate ko yun, Nico. Maraming salamat, Tito. Sinabi niya na parang masyado kong binaby yung pagkakano ko kay Claro. Inaano ko si Kludge. Yung sinabihan ko si Kludge. Isa lang ang hindi ako nag-agree doon, yung sinabi ni Nico na siningle out ko si Kludge. Parang sa lahat ng gumamit ng Dark Mystery Box. Kasi sa channel ko, gusto ko kasi Pilipino lang eh. Papasa memes. Una-una, pag nag-search ka sa YouTube, si Kludge lang ang gumawa nun. Hindi ako pwede mag-single out kung siya lang ang choice ko. Doon lang ako nagdi-disagree. All in all, mga pagkukulang ko yon and maraming salamat na nalaman ko. Yun nga ang point ng pag-aargumento eh, or ng pagiging open-minded eh. Doon mo malalaman yun. So ayun, yun lang yung masasabi ko. Hindi ko sininggle out si Kludge. Jamil, wala akong pake kung si Jamil 1, 2, 3, 4, 5 yun. Pero siya lang kasi yun nandun. Kung ibang yun, wadi okay. Like, hindi ko nga pinoint out na couple sila eh. I didn't care. As long as merong Pilipinong gumawa ng mystery box shit. Tama naman yun yung pagkakadescribe mo sa kanya. So yun, maraming salamat Kamati sa sustansyang ibinigay mo sa aming mga cancer. At pagpatuloy mo lang yan at pagpapatuloy ko din na ayusin yung pagpupulpul ko. So maraming salamat, Nico. Siyempre, huwag natin kalimutan bago tayo itong ating Lulmert. Kung nakikita nyo na maayos dito. Diba, may ganong effect. Wow! Bumili na kayo agad sa description. Konti lang to kasi nga isang hamak lang ako, meron ako ganong karaming pera. Kaya ito yung mga katulong, yung mga bibili dyan. COD is open. So, nasa description, Shopee, Paolo Memes. Puntahan nyo na bago maubos. Yung first 10 na makaka-receive ng kanilang shirt, syempre, i-share natin sa page natin. Siguro doon yung post nyo, family friendly. Baka mabala ko ng Facebook. Bilisan nyo na, magsibilihan na kayo. Kailangan ko ng pera. Hindi ako fake dito. Kailangan ko ng pera, mga hayop kayo. Demonetize na tayo palagi. Dito lang tayo bumawi. May shirt na nga kayo. Nakatulong pa kayo sa channel. Ba yan, tunay na cancer. So, bilhin nyo na to para masarap sa utong mo. Ginoong Paulun.